Hello mga be at boss ko! For today's video ay meron kaming problem ngayon at ito yon. Kaya nag-avail kami ng affordable product, syempre sa paborito naming online shopping app, ang Lazada! Resolve nga ba nito ang aming problem at kung sulit nga ba yung pinili naming product? I-share ko din sa inyo kung paano i-assemble at iba pang mga details. Kung interested ka, keep on watching! I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. This is plastic shoe boxes or storage box, which is in order namin from Lazada at dumating lang siya kahapon. 3 days ago na yung pag-log namin ng order. So, almost 3 to 4 days yung waiting time namin for the delivery nitong shoe boxes na in-order namin. And guys, this is only for 610 pesos, which is itong buo na to is 12 pieces. So, kung i-divide natin yan sa 610 pesos divided by 12, it's 51 pesos lang ang isang box nito. By the way guys, ang delivery charge niya is 125 pesos. Nakalagay naman siya guys dun sa site ng Lazada or dun sa app ng Lazada. Sabi dun guys is 1 to daw yung original price nito, which is 49% discount. Yung nilagay nila kaya naging 610 pesos na lang. So ayan guys, kung nakikita nyo ang setup ko, nandito ako sa sahig. Siyempre dito tayo mag-unboxing at mag-assemble nitong shoe box or storage box na binili natin na napaka-affordable lang. Siyempre guys, kung kayo ay maglalagay ng shoe boxes, siyempre sa sahig tayo maglalagay, di ba? Usually, doon natin pinapatong yung ating mga shoe boxes, doon natin ina-arrange sila, doon natin sila ina-assemble sa sahig para mas okay tingnan. Ma-arrange o mamamanage natin yung mga shoes natin. So, yung mga pinakita ko sa inyo earlier, yung problema namin, di namin alam kung saan namin ilalagay yung mga boxes na yon na may lamang shoes. Hindi siya manageable guys, saka ang hirap kasing linisin pag nasa sariling box pa siya, di ba? Yung mga shoes, kung ano-anong insekto na, kaya mga dumi na bumapasok doon sa ating shoes, kung doon lang natin siya nilalagay sa mga boxes. So, napaka-importante na merong sariling lalagyan yung ating mga shoes na ginagamit for everyday. O kaya naman yung kahit yung mga shoes lang na naka-stock natin, dapat ay inaalagaan natin mabuti para naman magamit pa natin sila, nasa good condition pa sila. So, ito yung reason kung bakit umorder kami kay Lazada nitong box na to, and the reason why kung bakit umanap kami ng affordable at saka yung ina-assemble pa na shoe boxes, hindi yung cabinet yung in-order namin, is para mas madali siyang dalhin at para mas manageable siya kapag i-store mo na or hindi mo nagagamitin. So ayun guys, sisimulan ko na ang pag-assemble, pag-unbox nitong plastic shoe box or storage box na in-order ko from Lazada para makita natin kung sulit nga ba na in-order namin itong product na ito at kung ma-resolve ba nito yung problem namin para ma-arrange yung aming mga shoes. Sisimulan ko na guys. So syempre gagamit tayo ng mahiwagan nating scissors. Ito lagi yung ginagamit ko kapag nag-unbox ako. At saka, ito lang guys, napansin ko lang sa kanya. Sa una syempre, so far, lahat naman ng package na pinapadala ni Lazada is naka-bubble wrap naman siya. Wala pa akong nare-receive na product na hindi naka-bubble wrap, hindi naka-plastic ng ayos. So far, itong pagkaka-deliver sa amin is maayos naman siya. And naka-plastic siya ng mabuti. Meron to guys na description, tinanggal ko lang yung flat papel na nakalagay doon yung information ng product. And then yung delivery name and delivery address. Siyempre, usual, gano'n naman kapag nakakatanggap tayo ng package, diba? Meron tayong mga nare-receive na paper na naka-attach dito sa ating bubble wrap. So, tinanggal ko na yun guys. So, unbox na natin to. Hindi actually to unboxing. Unwrapping to ng product from Lazada. So, ito, gagamitin na natin yung scissors para mabuksan na natin. So, maganda guys yung pagkakalagay ng mga scotch tape or nung pagkakapackage nitong product na to kasi talagang marami siyang scotch tape para hindi ganun kaagad mabuksan yung product and para secure siya bago siya dumating doon sa umorder o doon sa client na nag-log ng order. So, yun guys. Tanggalin na natin yung plastic. Okay. So, pagtanggal ko guys ng plastic is meron siyang nakalagay na box. Ito. Pero hindi siya totally box guys. Parang support lang to dun sa product
guys, itong kulay blue is wala siya dun sa loob ng box. Hindi nila nilagyan ng pinaka-support ito, ng pinaka-box para hindi madami. So, medyo careful lang tayo kasi baka if ever na madrop natin to is masira tong mga plastic na cover. And, ayan, kulay blue siya. By the way guys, maraming options ng color na pwede natin piliin. Meron silang mga available like this, color blue. Meron silang color pink, color white, purple, at saka black. So, ito yung in-order ko, color blue para medyo pampaswerte. Kasi pampaswerte na yung color blue katulad ng aking shirt ngayon. So, ito yung in-order ko sa kanila is color blue na takip ng ating shoebox. So, naka-scotch tape naman siya guys, yung pinaka takip ng ating shoeboxes. By the way guys, ang brand daw nito ay ABM. Tapos yung mga sizes niya ay 32 by 22 by 12 cm. Plastic material daw siya, safe at durable. Ito guys yung mga takip ng ating mga drawers. Check natin kung tama yung pieces nito. Baka kulang o baka sobra. Dapat ay 12 siya para kompleto yung takip ng ating mga shoeboxes. Nahulog pa guys. Tapos ay buksan na natin itong nasa loob ng karton. Naka-scotch tape pa rin siya guys. So ito na siya guys. So makikita ko na plastic material nga talaga siya and color white siya. Then yung texture niya guys is medyo makapal kesa dun sa ine-expect ko. So makapal siya guys. So i-count natin kung kompleto din itong pinaka shoebox. So dapat ay 12 pieces din to. Lang guys, ang problema is wala siyang manual. So, hindi ko alam kung paano ko to i-assemble. Pero nakapanood na ako guys nung kanilang instruction dun sa pinaka-app nung Lazada kung paano siya i-assemble. So, susundan ko na lang yon or natandaan ko na lang kung paano yung i-assemble. Then, meron siya dito kasi guys na mga parang gupit-gupit. Alam mo yun yung parang, ano siya eh, parang meron siyang mga trays kung ano at kung paano to i-attach. Ayan. Ito yung una niyang pang-attach. Ayan, hindi ko alam kung paano yan. Sa taas naman is meron din siyang pang-attach din. Ayan, triangle naman siya. Kung dito sa taas is medyo ano siya, pa-circle. Oblong. Ito naman is triangle na meron ding butas sa loob. Ayan. Sabi kasi doon guys is gagawin siyang parang box. So ayan, unang line. Then yung pangalawang line. Then pangatlong line. And then yung pang-apat na line. So 4 sides siya dapat. Ayan. Dito ilalagay yung pinaka-cover niya o yung pinaka-window ng ating shoebox. Ayan. By the way guys, yung shoebox natin na cover o yung window natin is heart siya. Heart shape yung pinakabutas dito. And then, ito yung namumove, yung kulay white. O, diba? Transparent siya. Ang ganda guys, no? Ang ganda ng kulay blue. And then, yung pinaka-design niya, gustong-gusto ko kasi meron siyang heart dito. Yung heart lang talaga yung nakita. Ayan. Then, hindi naman siya, plastic din siya guys ha. So, balik na tayo dito sa ating box. So, dito naman guys, is meron din siya ditong apat na pinaka attachment. Sufold ko lang mabuti guys yung apat na part niya, itong ating box. And then, itong mga square na to, yung pagpapasukan natin ng excess na circle or excess na part na makikita natin dito. So, ipapasok lang natin siya guys. Ayan. Tapos, ay, ganun din. Yung pinakadulo, yung excess niya, is papasok natin dito sa square. So, ayan. Malalak na siya guys dito. So, ayan. Ito na yung pag-lock niya dito sa first side ng ating box. Ayan. Tapos, dito naman guys, sa other side, dito natin ilalagay yung pinaka-cover ng ating shoebox. Kukuha tayong isa. Ayan. Itong may, ano natin, heart shape. And then, kung makikita natin guys, dito, meron tong excess eh. Ito. Ayan.
So, excess na to guys, isipo-fold natin yan. Tapos, pag-fold natin, pagpasok natin itong pinaka-door natin ng ating shoebox, ay maglalak na siya automatic kapag i-close natin to or kapag pinold natin itong excess part nitong ating box. So, syempre, nasa baba yung heart. Itong heart. So, nakabaliktad siya. So, kapag in-open natin yan, ganyan, yan, magiging ano na siya, naka-stand na siya. So, tama na yung place niya. So, ganyan ang open and close nitong ating pinaka-door ng ating shoebox. Ipasok na natin para ma-arrange na natin itong ating shoebox. A few moments later. And finally, mga be at boss ko, natapos ko din yung pag-assemble nitong mga shoe boxes na inaware ko kay Lazada. Medyo napagod ako doon. Kasi 12 pieces siya guys. And tuloy-tuloy lang yung pag-assemble ko. So, finally, ayan, natapos ko na siya. Napansin ko dito guys, kasi nga wala tayong manual. So, sinugot ko lang yung mga butas niya. Yung mga kung paano to i-attach is common sense na lang doon sa mga butas nitong shoe boxes na to. Dito sa pinakatakip niya guys, napansin ko lang meron siya ditong extra part, ito. And then, chinek ko din the other side is meron siya mga butas na same din, dalawahan lang doon sa dalawang side. Ito, dalawang parang straight line lang siya. Yan, straight line. And then dito din, straight line na butas. And then ito is meron siyang excess na part. Same with this. So, mayroong butas, dalawang side. Kasi four sides to, diba, guys? I assume na yon ay para i-attach yung mga other na shoe boxes. So, i-try natin. Ayun. So, pumasok na sila. And then, makikita nyo, hindi siya pantay, guys. Ayan. So, i-move lang natin siya pa side, pa kanan. So, right. And then, ayan na. Nalock na siya, guys. So, makikita natin, nalock na yung unahan. Itong pinaka-window niya. And then, sa likod is wala. So, ganyan siya. Nagiging, hindi ito naka-attach itong nasa likod. And then, yung nasa unahan ay naka-attach. So, same with the other boxes. So, ganun lang yung gagawin natin. Then, tayo na yung mag-a-arrange kung gaano siya kataas, gaano siya kahaba. Depende doon sa pag-a-attach natin nito. Then, try natin ko. Ilagay yung ating shoes. So, try ko muna yung aking shoes. Yan. Ito yung aking na-receive na favorite gift shoes ko. This is Skechers. Ayan. Fit, diba? So, dahil shoes ko. Nalagay ko siya dito. And then, pasok natin syempre
Yan, kasyang-kasya siya guys. So malaki pa yung space niya guys para dun sa aking doll shoes na Skechers. And ayan, napaka-comfortable niya sa loob. Silang dalawa, hindi sila nag-aaway. And then ayan, so ganito yung magiging itsura niya. Dito na, secure na yung aking doll shoes sa loob nitong shoe box. Try natin to guys, itong malaking shoes na to ng Merrell. So ipasok natin dito sa loob ng ating shoe box. And let's see kung mag-fit siya. Kasi parang umpisa pa lang tinitingnan ko na parang hindi siya fit eh. So ayan. So hindi nga siya kasya guys. Pag naka-side naman siya, hindi pa rin siya kasya guys. Ayan. So wala. Ayun lang guys, hindi kasya yung malaking shoes. Yung doll shoes ko lang talaga yung kasya dito sa ating shoe box. So tanggalin na natin baka masira pa yung shoes. So ayan. So pagkakatanda ko guys, nung ino-order itong shoe boxes is wala siyang option para sa sizes. And then nung sinukat naman namin, then feeling namin na okay siya namin siya in-order. Pero, nung eto nga, ayan, tinry na natin, hindi kasya yung malalaking shoes na pang men's shoes, yung pang girls shoes lang yung kasya. So, yun nga lang, ang ilalagay lang natin dito is yung mga pang women's shoes o kaya naman ay mga slippers. So, yun lang guys yung mailagay dito. So, ganun talaga guys. Siyempre kapag online, talagang makikipagsapalaran tayo kapag order tayo online. So, dapat napaka-importante na i-check natin mabuti yung description. Anyways, so, better luck next time. By the way guys, nakita ko to sa box nila. Ayan. Meron silang pa-free na cord holder or design. Yun nga guys, no, meron siyang freebies. So I guess that's it guys para sa ating unboxing ng ating storage box or shoe boxes na in-order natin from Lazada. Napaka-affordable niya guys. Ang gustong-gusto ko talaga sa kanya guys is ang mura niya, which is as I mentioned, parang umaabot lang siya ng 50 to 51 pesos each. And then, yung design niya is gustong-gusto ko din dahil especially meron siyang offer na other color. And then, meron siya ditong mga lines na talagang hindi ka agad madudumihan yung product na ito. At the same time is mukha siyang matibay dahil nga yung plastic niya is makapal. Hindi katulad ng ibang mga product ng shoe boxes na alam ko na napakabilis na masira at ma-deform. Ito, alam mo na hindi ka agad-agad ma-deform. And then, syempre, yung detachable siya. And then, pwede mo siya ulit na i-pack o i-box ulit kung sakali na dadalhin natin siya kung saan-saan. Yun nga lang guys, meron pa rin siyang disadvantage. Especially una-una is wala siyang manual. So, kailangan is common sense yung gamitin natin sa pag-arrange o pag-assemble itong mga boxes. Pangalawa is, yun nga, masyado siyang maliit. As I mentioned, wala siyang choice o option dun sa app ng Lazada kung anong size yung pipiliin. Yun lang yung nakalagay sa description. And kung katulad namin kayo na hindi ganun kabihasa sa pag-measure ng mga sizes is talagang hindi natin makukuha yung size na gusto natin para dun sa product na i-avail natin. So, I hope guys ay nabigyan ko kayo ng idea para sa storage shoe boxes na ito na in-avail from Lazada. And kung o-order kayo, alam nyo na, kung nagustuhan nyo naman yung product nito, ay try nyo din para makita nyo kung talagang maganda. That's it guys. I hope you enjoy my unboxing for today. If you have any questions or suggestions, don't hesitate to comment down below. And as always mga Bea at Boss, this is Jena Bombita. See you on my next video. Bye-bye!